Ato dahil sugaton sa Masipang Pakpak, Brother Sok Fernandez, mga kaibigan. Salamat kayo. Salamat kayo, Brother Adam. Itong buutan, ipopsanon nga Pangulo sa Sirte, Cebu. Doon ako'y pambit ninyo nga malagmit ninyo ni kitagbuan sa katanghaga sa Biblia ba? Meaning, the Bible is not really easy always to understand. Now, din sa Salmos 82, 1, kaya nga kayo niya, ngayon din nga, ang Diyos nagatindog sa katilingban sa Diyos, taliwala sa mga Diyos, naghukom siya. Ang Diyos nagatindog sa katilingban sa Diyos, taliwala sa mga Diyos, naghukom siya. Ang teksto ni Salmos 82:1. Sa katilingban sa Diyos. Taliwala sa mga Diyos, nagahukom siya. Now, ang magkapalibok ini mo nga, na siya sa katilingban sa mga Diyos, naghukom siya. Murag, presider sa Conference of the Gods, mga Diyos man. Umingon ta, Diyos mo to, kaya small letter din mo. So, sukli sa dato na, welcome dahil ang Diyos, sa mga Diyos. Balihon na to. Mga Diyos man to. Daghan na yung mga Diyos. Daghan man na. Usar man na ito ang Diyos at Hibawan. Santiago 2:19 kung nagatuo ka, nga usar ang Diyos, husto ang imong pagtuo. So na diha ang ngalan na ito conflict of understanding. Magkasumpaki nga pagpasabot ni ini. Balay ko na ito, simulitan nyo, Salmos Kapitulo 82:1. Ang Diyos nagatindog sa katilingban sa Diyos, nagahukom siya sa mga Diyos. Meaning there was really a conflict of discussion baka, and then God presided. Siya nangulo sa mga Diyos. Mga Diyos, mga bakaktong Diyos. Welcome din Ginoo o mga Diyos niya baka. Ug tinuod sa itong mga Diyos, daghan din Diyos. Unya, isumpay na ito ni Tabo sa Bagong Testamento nga gikainag po ni Jesus. Yan ni San Juan 33:34. Hitabo, ingon ini. San Juan 33:34. Ang mga Hudiyo na nagpanubag kaniya, nga nag-ingon, dili tungod sa maing buhat nagabato kami kanimo, kundi tungod sa pasipala, kay ikaw matao, nagpaka-Diyos ka. So, ang argumento rin ay, the Jewish people understood nga Christ, a man, and assumes to be God. Unya ang mga Hudiyo na munit pag-usab og mga bato sa pagbato kaniya. Og si Jesus mitubag kanila daghan mga buhat nga maayo nga gipakita ko kaninyo gikan samahan. Hain ba kanila nining buhata ang hinungdan sa inyong pagbato kanako? Daghan kay ko mga buhat nga gihimo para ninyo sa inyong mga amahan, inyong mga anak. Buot pasabutin sa iyang mga healing sessions. O ang mga Hudiyo nagtubag kaniya nga nagingon,
dili tungod sa may buhat magabato kami kanimo, kundi tungod sa pasipala kay ikaw nga tao nagpaka-Diyos ka. Tanawang tubag ni Kristo. Si Jesus mitubag kanila, wa ba masuwat sa kasuguan? Ako mingon, mga Diyos kamo. Mga Diyos kamo. Kung gitawag nga mga Diyos, kadtong hiaptan sa pulong sa Diyos, dili arang mabungkag ang kasuguan. Moingon ba kamo kaniya nga gibalaan o gisugo samahan nganhis kalibutan? Ikaw nagapasipala. Kaya ako mingon, ako mga anak sa Diyos. Kung ako wala magbuhat sa mga buhat sa akong amahan, ayaw ka mo pagtuo ka na ako. So Christ was really assenting the fact that He did miracles by the will or consonance with the Father. Nga gihimo ni Jesus nga milagro kabubuton sa mga. So the ergo ni tugi ni mo nga mismo si Jesus mitubag, wala mo kayo. Aron di mabungkag ang kasuguan. Nga ako nagtawag kaniyong mga Diyos. Kay katong hiaptan sa mga pulong sa Diyos, mga Diyos usab. Kining mga pulong nga karon, mura ka istukala ba? Usara Diyos. Santiago 2:19. Ya sa Efeso 4:3 nga to sa 6. Usara ang amahan. Siya, usara ang Ginoo si Kristo. Usara ang Espiritu Santo. Usara ka bunyag, usara ka pagtuo, usara ka lawas sa mga iglesia. Kanon na gagamit si Jesus sa usa. So, usara ang Diyos. Tinuod ng Diyos. Nan ang 82:1 sa Isaias sa likwa. Una-una nga ang Diyos nagatindog sa katilingban sa Diyos ug naghukom sa mga, o plural, naghukom sa mga Diyos. Nakatong iyang nag-preside man siya ito. Presiding officer man siya ito. O kato mga Diyos-Diyos. Kaya mga Diyos man, small letter. Abot pasabot nga, ang ato sa Ginoo nakikkumbuya, nakiksuod sa mga bakak, mga Diyos. San Pablo ba? Di man ninyo yung teksto ba? 8:4. 1 Corinto 8:4. 1 Corinto 8:4. Idols are but nothing. Kaya mga Diyos-Diyos wala. Ang mga Diyos-Diyos way girepresentahan nga tinuon nga Diyos. Ang mga Diyos-Diyos wala. Nothing. O Diyos-Diyos itong iyang gi-presidan. So, Ginoo, di-preside sa mga kontra niya. O balihon na ito, dito kontra niya mga Diyos. Tagahanda yung Diyos mo, saraman. Kalihog. Pero doon ako imigumay kayo matubag ini. Hindi lang malimo. Si Brad Erning tayo. Di ba si Brad Erning tayo? O ni, ang gini ay, kuhan yun. Jangan, apa-apa lang. Okay, how do you reconcile this Brad Erning tayo? Kung mga Diyos to, nga baka, nga nang tigumpuya mo siyang baka ka ng Diyos. Kung tinuod sa itong mga Diyos, unahan na yung Diyos. Yung murag kapirmahan ni Kristo. Inyo kong isaway. Ikaw tao, matupas mo Diyo, nagpagka-Diyos ka. Inyo kong isaway. Wala mo mahibaw. Nga kamo sa mga Diyos, kamo hiaptan sa pulong sa Diyos. Mga Diyos. Na, nagsulti ni Kristo, inay mo mapatinaw murag nilubog sa mo. Unsa maging problema. Kaya di tayo kaamos nga katong mga mamino na ito, nabasa sa Biblia, mo pasukot o mo sa niining problema. Nga ano ni? How can we reconcile this? Is not the Bible self-contradictory? Ang Biblia nagsumpaki ay ba siyang kugalingon? Na. Nagtukmod tas mga tao sa pagka matahapon
pagkadili na mo ito Biblia. Di ba? Oh, Brother Erning, can you say something? Kay Musan is mga veterano. Magsakop ni sa kauban ni sa mahani Brad Jeffrey Kilyosa. Ito Jeffrey Kilyosa. Amo, Jeffrey no? Ito, kauban silingan mo? O Jeffrey Kilyosa? Mananahe mo tayo babaw. Kalitang hulong tumutor diya nga. Na nagsinin nagputi, nagsutanas, paribos. Uy! Sa tingan sa papa niya, sakay na hangkas. Agiyaan na itong inakita eh. Ano man ito? Ano ito? Portes pa, protestante. Tinutulog na yun. Brad, pamatanga. Ito si Amahani Principe Religiosa. Now, the answer of this question is originality of man. Diba? Ningon ang Diyos, ugang Diyos na pulo. Genesis 1:26, buhato nato ang tao sama kana. Let us make man in the image of our likeness. The likeness of God is His Godhead. So, makita magkaglaing likeness of God, but His being God. Buhato nato ang tao sama sa itong dagwa. The originality of man, nga itong pagka sinugdan yun, dagway pa sa Diyos. Diba? San Juan 14, sa 14, dahil kinunan sa Filipi, Ginoo. Kita ka naman. Yan, si Jesus nagtanaw, sampai naglingkod siya tanaw na Filipi. Dugay naman, nagpuyog ta. Huwag kakakita sa mahal. Ang nakakita ka na ko, nakakita sa mahal. Sa ito mong isalot sa lang objection. Ang Diyos at mga Espiritu man. San Juan 4:24. Sa Lucas 24:31, ang Espiritu ay unod ko. Kung sa may nakita ni Felipe kang Isos, ay yan. Na. Kasi nakakita ka na ko, nakakita sa mahal. Sigurado ninalion, dali-dalion pagsabot nga ang dakway ni Isos yung pagkatao, ang dakway sa mahal. So doon na rin dagway ng mahal. Kaya nakakita kang Isos, kaya kita mo dagway sa mahal. O sa bakon mo na sa Timoteo 3:16. Dako ang misteryo sa tinuan ng Diyos nga di makita, nagpakita sa dagway nga tawhanon. Diwali sa tibok kalibutan. Nakita sa mga manulunda. Si Jesus man sagot. Giwali, hindi mo kalibutan kasi may giwali. Mateo, Lucas 24:47, iwali ha. Ang apostoles, iwali ha. Ang paghinuso, hindi mo kalibutan, iwali ang akong ngalan. So, siya kaya nang-iwali. So, ang igawali, 1 Timoteo 3:16, dako kining misteryo sa tinuhuan ang Dios nga di makita, nagpakita sa bayon nga tawhanon. Kung nato ning istiktohon kung tinuron gini, nganong di man mahimo sa Dios pagpadayag siyang bayon nga tawhanon. Kay wa may posible niya. Bisan siyang espiritu. Nganong itong ang espiritu mo ito, naging takos man ni takop, bugno, dumog sila. Yang kita itong special sa Ginoo sa patriarka nga si Jacob, napildi niya ng him, gunitan niya kining kilid, at huwag niya buhi iba, kung buhi rin mo, di ko na mo panalangin kaya ko siya anghel to. Sige, panalangin talaga. Tapos nagpagimungan ng Israel, ang prinsipis mo din. So, mahimo rin ang anghel nga way makita ang bahin, magpakita sa. So, balik ba, nakakita ka na ko, nakakita sa man. Mahimo sa, nga dili literal ang nakita ang kabalaan, katarong, kabuutan ni Jesus. Muning niya man sa Efeso 3:4. Na isulog ninyo ang bagong dagway diya ka ninyo. Ang dagway sa Diyos nga mao ang pagkabalaan, pagkamatarong.
dagway sa Dios ang pagkabalaan ug pagkamatao. May musad. Pero ang patamutubag sa mga reconciliation. Ha? Ngayon, ang Diyos nagatindog sa katilingban sa Diyos ug naghukom sa mga Diyos. Mga Diyos mo to. Ug mga Diyos to, sumpake kay ang Ginoo ni maging sao, maging kumbuya sa mga Diyos. Dili gyud. So dili ito mga Diyos. Ug dili ito mga Diyos. Diyos sa tutino, dili mo sad. So, what is the explanation sa may say na kanimi maglibog? Oh, si Brad Elning doon na ito ba, pero lumilong na rin kay tinunaan ko na ni Padre Jose. O kung ibaw, pinlan ba niya siyang sutana ni Padre Jose, nga doon na kayo mga gihamok siya, bunting lang itong sutana ni Padre Jose. Kasi grado ka ito. Huwag ka bidli Brad Elning, ako, wala. Now, ang punto de vista nga itong ipahinumdum sa maingon ngala na sa kulag pamulong o simile. Nahinumdum mo kasi Yahweh ang Diyos mingon kang Moises, ikaw himuon ako ingon nga Diyos ni Paraon. Himuon ko ikaw nga Diyos, ingon nga Diyos, ingon. Kanang ingon sama umura nga na nagsimili sa hulad pamulong. Na ay ingon sama, oo, gyud. Ngayon San Pablo ako nagalagad, ingon nga pare. Dili siya pare siya din siya. Tinawag yun nga pare. Kaya siya may ingon nga Hebreo 3:8 ang pare giordinahan. Niya, usama siya appointed by Jesus. So, he was ordained. Ako nagalagad, isip ministro sa Diyos, o nagalagad ako isip, ingon nga pare. So, pagka nang ingon, nga pare sa siya. Pero na ingon lang, pero dili, sama yun. O, Moises, himuon ko nga ikaw, ingon nga pare, alang ni Aaron. Yan yung so. Pero pare, si Moises ingon nga Diyos, alang ni Paraon ang hari. Si Aaron, pare mo to. Yan si Moises, kaya di mo to articulate, lantip. Di mo to may diskursos Moises. May ito siya sa planning, leadership, pero ang may kay masulti, iyang maguwang si Aaron kay pare. May mo kang Diyos. Ingon nga Diyos ni Paraon. Nga Diyos na tinawag sa Moises. Dili. Kanang ingon, dili sakton nga maugyon. Apan doon ay kahimtang nga nahimo siyang ingon Diyos. Ikaw man, Padre, ilis sa Diyos din eh. Oh, di ba ikumpisal na to? Bendisyon niya ako, Padre. Pinagkasala ako. Kumpisal ako kanimo, nasa Diyos Samahan, anak. Santa Maria Virgen, Apostoles, San Juan Bautista, o kanimo Padre, ingon nga ikaw, Diyos, dinisita. Kanang ingon, wala magpasabot nga siya Diyos. So, ito pa doon ay kahimtang, doon ay kagahuman. Sa kaaway pa ni Kristo, ang Diyos lamang may makapasaylo. Mga kaaway man ito ni Kristo, may objection pagpasaylo ni Kristo atong pakul. Tindog na pasaylo na imong sa nayuman. Wa man mingon si Jesus karon ayuhon ta ka. Di mo siya tindog na pasaylo ni mong sa. So sa buta na nga ingon nga Dios. Hiyabtan sa pulong sa Dios na himong ingon nga Dios. Sa 82 sa Salmos laing katarungan. 82:6. Ako mingon kamuman ang mga Diyos, kamong tanan nga mga anak sa taas o yamo, kamo mga Diyos. Di ba? Salmos 82:6. Nga
Kamu mga Diyos, kamong tanan, nga mga anak sa taas sa yamo. Ikaw, ako, nakakapot mataan ng pagkaanak sa Diyos. Hinumdum sa 1:12, kinsa katong nagdawat kanako na himong anak sa Diyos. Matod pa ni Sos. So kanang ingon na itong anak sa Diyos, maingon ta og Diyos, pero dili hingpit na kahugpungan nga Diyos kita. Kalakaw tagdaga, makakreate to do something out of nothing, na nato. Pero naman to ang kahimtang sa Diyos. Umuosa na idalangatan na to. Ang katapusan na itong daan nga atong hiapdan o sungkuan, 1:1-3 wala pa kita may balog nga unsa kita. Pero kung kita makakita na kaniya, kakita na ta sa Diyos, may sama kita sa Diyos. O, basahan ang 1:3 wala pa kita may balog mga unsa kita. Pero kung makikita na kita kaniya, may sama na ta sa Diyos. Sa tumalangit na ta, may sama ta sa Diyos. Ang buwan sama sa adlaw, pero dili adlaw buwan. Kaya nanghuwang man lang ng adlaw. Nanghuwang man lang ng buwan sa kahayag sa adlaw. Iglabay sa saka daling adlaw, niya maigo ang buwan, mo-reflect ang hayag sa adlaw, niya diya kita las tunga, ighangan na itong kagabi, hayag kay buwan, pero naghuwang mo sa kahayag sa adlaw. Ang buwan, ingon nga adlaw, pero dili adlaw. So, dili na ingon nga ang gingon nga gipresidan ni Jesus o gipresidan sa mga Diyos. Niya mga Diyos to, dili mga Diyos. Mga Diyos, ingon nga mga Diyos. Kay ang originality na to, gihimo matasama sa Diyos. Niya nga to sa mutlanan, may sama naman niya sa Diyos. Gato na sa langit. Di na ta matiguang. Di na ta mamatay. Di na ta makantos. Di na ta masakit. Mga itong kalipay walay utlanan o katapusan. Sama ta sa Diyos niya. Pero dili ta Diyos in fullness. Ngaway sinugdan ko katapusan. Kaya kita doon na itong kalag, doon ay sinugdan pero ay katapusan. By the way, tanaw ko ninyo, salamat kita kay Brother Adam, nihukom nga doon na tayo Bible study yapon sa San Jose, kay inumon kay mga itong tigong-tigong mahadlok tayo mo na sa naman ang siyudad siguro. But tam kaburnek mo na General Enhanced Community Quarantine, General or Modified Enhanced Quarantine. Modified, no? General, sebagai layanan na General o Modified. General. Morning Province of Cebu. Province of Cebu, wa punong nga mga sakyanan. Wa punong nga mga malls. Dili na sa siyudad sa Cebu, murag doon na restriction. Pero dito sa probinsya, mga restaurant, abli, mga tupihanan, abli, mga massage, abli. Hindi naman ginatang massage. Kaya hikap na bukan nating massage na to. So, no close relation. Kaya kung schedule, ganing distance. Pila, 1 meter. Hikap ko, ano man yung 1 meter. Pero allowed sa probinsya. Sa ito pa mura, muna general. Modified, sa ito pa, doon ay restriction, mingon ron ang siyudad sa bukan na lugar na, nakakaig na coronavirus, dagdagan na kaig mga variant, ato nang i-lockdown. May magawa. May magawa. Danan lang pagkaon, may i-lockdown. So, di lang kagawa. Di lang, bisa kagsimpa din nila. Pero kita, sa probinsya, bisa sunod sa buo, kasimpa man ta. Pero, ang atong kuwan, social distance, physical distance, naagyan. So, mo ng general arang-arang na, kay ningon man ang presidente,
Kini pagpahamtang nato sa Molibay, enhance community warrantin pan mahimong maminaw mi sa una-una sa mga LGU. Ingon man si Gwen Garcia, Honorable President, respect us because we know so much of our people. We plead with you that we shall be implemented by general enhanced community development. Ayaw lang na Molibay. Mo na nga. Mo to ka south o north. Mura lang wa. Distancing lagi po ng skina. Nila ito pusahan. So muna, salamat ko ka ang hukom ni Brother Adam mo'y natuman. Kaya ko Brother Adam. Narapan na sa Salmos da? Sayas, Isayas. Kamu nga kung mga pinilan, tigpinumdum sa pulong sa Diyos, dili mo mapahulay. Uy, sige tag pulay-pulay din nila nito. Ngalimot na nga itong mga pinangga sa mga pagtulunan. Labi na karon. Salmos 82. Ang Diyos nagatindog taliwala sa mga Diyos, katilingban sa Diyos, o nagahukom sa mga Diyos, kanang mga Diyos, diya dili na Diyos. Kanang mga Diyos, diya dili sa namahong sama sa kinatibukan sa kahimtang sa pagka-Diyos. But the originality of man. Let us make man in the image of our likeness. So, dagwa ito sa Diyos. Na itong kahimtang nga sama sa Diyos. Muna mo gamit ang mga teksto, Isaiah 7, mingon ng Diyos, Moises, mahimo ka, ingon nga Diyos, alang ni Faraon. Ingon, dili ingon mo yun. Oh. Ikaw, Moises, mahimo ka nga Diyos, alang si mong magawa. Aaraw. Mahimo ka, ingon nga Diyos. Ato pa, naay kahimtang ni Moises, nga hinuman niya sa Ginoo. Authority. Kagahuman. Sa pagbando, pagtudlo, baho ni disposisyon niya ang iyang igso. Dili magkabuti ang igso. Siya yun kaya, was the anointed leader. Si Aaron, kuha naman ito, pare. Ngayon na ang explanation. Sa explanation, simple, nga nagatindog siya sa mga Diyos, naghukom siya sa mga Diyos, dili na mga Diyos. Dili siya nang matuong ng Diyos. Ito pa, originality of man, sama sa Diyos. Iuli na sa Diyos. 1:1:3. Wala pa tamahibaw mga unsa kita. Pero kung malangit na tayo makakita na sa Diyos, may sama kita kaniya. Amo na, sama sa Diyos. Destined to be like God. Di na tagapuya, di na tagutumon, di na tayo na tayo kahandlog, wala na igira, di na tayo makakasa. Santo Tomas de Aquino. Perting na tuwa, perting ko pa. Ang inahan niya ka di gusto mo pa rin. Sana'y manunod sa itong bahandi dato kay doon. Ingo sa iyo pa, bitaw tayo. Kung ano yung manunod mo pa rin ng animal? Di animal pa nilang buutan kayo. Huwag problema. Ang kalipay sa yuta, mabali na. Kaya ka na iyang kalipay sa langit, unya naman na. Atagan din yung kalipay sa yuta. Si kumpare ba? Namay ang nagagwapa kayo. Nindot kay lawas, may kay gitsura. Professional pa na ko, brayad kayo. Yung sama, ako na yung kayo. Kaya bakasyon mo to. Pero sa wala para ako sa mong bakasyon, nabugwat si Santo Tomas, kining matanaw na seminarista Santo Tomas, kaya naapleman bintana na ko kayo. Sus pagtanaw niya langit man. Puerting nintuta. Yan, natilawan niya pagkalalim sa kalipay niya nakita. Sa mani, nakakita ako pero ibati na ako sa nilapita. Kanin doon. Muring langit. Muna magkaubag, muring niya nagsingisag katikistas ng mata. Hapunan niya po. Paguman, wash out niya po. Ibuong na siya kay yawihan ito yang kwarto. Apa ni na? Awala siya mo katiyala si Daddy ba? Nandito yan sa kwarto. Kuwan ba? Pinalang, ilistan pa kong pinig siya. Ngayon siya nito. Salamat sa Ginoo, si Bukadla.
Dahil kapoy na siya, dahil siya siyang big, habo, dahil kayong ihago. Ano rin naglihok? Ditanday man yan. Sama. Dia kamu iring ko gamay ram sa iring kini ditanday. Umutor ba kayo? Sus paglingin niya. Ang iya silingan ko porti ko pa. Ay na po ko nang dapat pare. Yung buto kayo pumasok hindi na lang. Kining langit sa iyo lang ay akong ipatimdim. So, nahuog siya. Santo Tomas ko, palimdim niya, kalipay niya, kalimutan niya. Doon ang naipugod, kanang fireplace ba? Kanang fireplace, basta winter, sige nagsunod, gagpo kayo magkahoy ang gapawan. Mudagaan na init, po itong lang. Dagan siya. Sunag ka. Magsuon niya sa pugod. Milagro gino. Bisa niya yung pajama, kawa masunod. Yung babae ni sunod pa. Yung rin si Santo Tomas. Kung gusto ka sa imong tinguhan, so dinis pugod. Sana babae kami niyang pareha si Santo Tomas. Sus, mura ba sa ligdi niyang pumanit sa kainit. Alayo siya. Kagay mo, kung init ng pugong na kung yanihan, wak ko mabati sa kainit. Ikaw, nalisan ka. Mga nang impero. Pauli! Sus! Ang babae kay mura mo nagpaibog-ibog yapon. Ako kami ito kapawan si Santo Tomas ka na ang tungol baga. Plus, kita niya sa walang yung palit. Hingaw Santo Tomas. I know my mother do this to bar or to stop me schooling to be a priest. No. If he only say the hymn that I saw last dawn, bisan pagpila ka, maani nga, dili ko mahin. Kaya nindot ang laglabaw sa gusto kong makaluwas o magalag saman sa bako. 1 Corinto 9:22, gantos ko, napasakit ko. Aron na sa lain-lain mga paagi, makaluwas ako magalag. 1 Corinto 9:22. So gusto kong makaluwas o magalag. Ang pare, magkahimo rin sa misa, sa pagpupumpisa. So many things. I will continue my Christian. Kasama niya sa Holy Spirit. Sa tanang na pare, sa tanang mga magbagitan, huwag nagkasuwat sama niya. 12 volumes, 20 volumes of dogmatic theology. All kinds of attackers in the Catholic Church ng panahon na iyang ito magpinagasinuan. 20 ka volumes. Pwede isang kurso niya. Managawa ko tintal ko pa itong nagtanday na ko. Hindi ko mukha. Hindi ko masantos. So, dati siya, tingin lang kay Santo Tomas nga pareho, pare, kaya Santos, kita siya, will look for that. The one more that sin is enough to cast our souls to hell and hell forever. Init mo isama ko, na-impirno mo kung ganyan. Init mo na impirno, di ba? Diyan nilamang nako niya, motor ba? Sus, nadatukan siya motor. Kiri. Diri Judas magsapos ka na. Luyo. Naon na ko sus. Kiri. Ang motor des mo, siya na ka. O saan mo kita na ko motor? Jadi mo kaya na ko. 125. Sisi. Pak! Labay na ko. Ang ako na inubutan ng butso. Pagtanan mo mas kamo, burot. Pwerte kita yun. Sus, Ginoo, sus, Lord. Unsa na galing impirno buhay ang ato forever. Puti kaminita. Baka man. Kanang tubig na 94 degrees Fahrenheit mo lang ka na magalulog. Linapong etlo. 94 na. Katong 200 degrees Fahrenheit. Baka man. Pero ang impirno magpapali. Pareho siya niya na 2,000 degrees Fahrenheit. Ang kinakagahin na kung tao ihig sa kanang tao na ligid. Yung panggana, di ka na magtutok, siya kayo. Muna pinagagahin. Nuputaw. Pero naman ba, ilaway na ako si Pedro, di ba kayo magtunaw na? Jesus, manusin. Matutok yung Pedro niya forever. Isa lang yung usalang liso nga humos.
Kayo, butasin mo pa. Layo na ng 5 seconds. Kung bata na, buwian yan na din. Alam mo nga lang, mingon mo na mo, ari na gino'y, kalangin yan yung kalimutan ng nagalipay, kanang impirno tiyo, orang-orang, ang saksi ni Hugo ang pinagtong impirno. Huwag to, kaya mo to sumiya. Sipong itong dato nga ng palabi-labi. Mahal ni Abraham, kunari hasin, nailasan mo, patulog tangan, tutlo sa tubig, niya ilahito sa nila, kaya nagang hindi taning lugar sa impirno. San Lucas 16, 29 sa ito. Unsa man ta, unya rata butuong to anata, sa impirno, ingon ko itong tao, pagkapait na naging impirno niya, ano ba na ito? Yung nilang tapos kalimutan, bisa ko sa lakan, lalo naging ko, pagkakapot na po ngayon, kasi ito tanan ako, kasi yung nilang tapos, tapos kalimutan. Uli ba? How old are you? 95 years old. How many years you have used your life? You violated my laws. Then you ask me one day, wa mo ka mabago dito. Sa kaping sa 80 katuig ihatag nimong free life. Karon na nga ni nakamangayo kaniya na sa impierno. Final man ang decision sa impierno no. Wala man diri appeal, go to the appellation court to change or reverse the decision. Nothing that is correct. Yan yung katamahan ko ka na. Usa na itong galagmay ko nagduha may utaas. Sige, power mo lang ni Usa. Dapat ginabiling Usa. Belisan pagkatong Usa nga napil, di ba tiyo niya po na ito ng imperios ka sa akin. Sa po tayo reserva. So this is the time. Do not say tomorrow. Do not say next month. Bago na binutan mo. That is a lie. The Bible tells us. Proverbio 13, 29. Baka. Kung mo sa ka magkasasala mingon, manaan ka o masunod ito'y bakak ka. Kaya lang kanila, binuang ang pagbalik sa Diyos. Lami o nindot ang pagpuyo sa sala. That is a lie. Muna nga, di maniyoso. Lami na nato mga Catholic Philippine. Kaya sa page 316 sa Church Fathers. You can easily detect the Antichrist. He is a preacher. He preaches the gospel of Christ, but he does not practice it. If you can detect that he preaches well, but he does not follow the gospel of Christ, he is an Antichrist. Think mo yan. Sunod yung Antichrist. Yan ang wali, tapos gininul, tagwali, daghang hilang, kaya nato, daghang naging nagpupuk sa lugar ulit na po sino. Ya kita mismo meron na kata mo bagyo, bagyo daghang lipuliko. Na yung mga signage, slow down, blind corner. Bayan na sa slow down, slow, Bayan na sa tumas ka, slow, blind corner. Kini mga katula, nakapadaan natin sa bisita mga tourist na galit ng bagyo. Pero ang katula, huwag kayo na pulakan. Siya gusto na nagkalakan. Siya ginindugan ng iskina. Pareha. We preach, many are preaching touch people, change people. But we ourselves is like a katula. Huwag kayo pahirog ng iskina. And we are Antichrists. Kasi kung isa naman, the Antichrist cannot inherit the kingdom of God. 1 Juan 2, 14 ito. Muna nga, ako gini, karang ako mga istoryos, ako gini itapos kanang parin sa kaluwasan, pakairoon namin ko isuot kayo namin. Membro po ko sa Mission Society of the Philippines. Diya sa reclamation area. Jadi ako sa kapilya sa Iyawan. Sa nakalihan dia sa siyudad pa. Yan to karon di banser man. Dako kay kapilya niya, ayak na. Nakita na ko kumigo gawara-wara. Ya graba kay trabahan di man sa
Kini doon ang restaurant. Tudlo siya nga. Kinang matapos sa buwan ro. Minaw yung ibo. Muna akong isutan to. The sudden death, the sudden end of man. Ay na kong pagkapatpat yun. Muna pagka alas 10, saka na siya pero sakay sa autobus na. Pagka alas 12, naibalita. Autobus, 60 ka pasahero. Kapis ka tunga nga namatay. Pila ay ang mabilit. Nga dugo ko nga sa kamigo sa mga. I hope so. Lang ako hanggang kumigala na sa imong pagpanaw dito, nagkainumdum ka sa kumisulti, anytime, anywhere, will die. Blessed are we if we are prepared. Wala ka pa. Wala ka. Be Catholic faith defender. But the best defender is found in the Bible. 1 Pedro 2:15. Ang inyong may panalipod, yun ang San Pedro. Ang inyong may depensa, o inyong buutang ng kinabuhi. Inyong matarang ng kinabuhi. Sa jutay ko, di ba isulti sa inyong putra, madali na inyong ibuutang. Your word comes from God. Wala ka. Mga nita diri, buwa ta, gawin na nga, stala na karoon ng tubuh mata na ko, purti na makayakan ini. Ay, kahayag! Sito buka sa mata, di mo hayag ilibutan na sa sigas kayo sa Eterno. Jesus na yun. Muna nga, I always remind myself, sometime, closer or longer time, I will pass away. Muna nga, I prepare always myself. Kada kita na kung wapa, isiksi kaya niya, sir, hangaday ko. Ginoo, pagkamayan ko kayo. Dalay ko kay Ginoo kay maya kayo pagkahimo. Dalay ko kay Ginoo kay pagkahimo. Pagkukunan ko pamatawa na diha. Kaya na mas niya. Sira ko sa lili. Ayaw pagtanaw sa maan niya nga babae. Kaya kung magsige kang tanaw, maibog ka, magtinguha kang dautan, kasa ka naman sa kong panimuhan. Diyan mo na. O dyan dahil, ito akong ligo sa merkado, pinagkakita nito, Renzo, gusto yan, yung kong asawa rin kong pimantayan, kaya magdara pa na, kanang hiwa-hiwa ako rin mga tanong sa isumda, isumda na yung sana. Pero di magpupugong Renzo, kadang kung mga suking din mga babae, magsiwag ko apa kayo. May pupugong tanaw na kung ikaslapalapahan doon gusto niyo po, nagwag nga kita yung masawi, putol nga kung yung doon o sa akin, ipasol. Yung Renzo, kung nagwag po tala niyo, limang ito na tubag mo sa, kung naaway ba kayo kayo babae? So may akong bato. Hanggang naging po, ginusal na ba, ginusal na kita lang po, ginusal pero ayaw, na po, pasawaya nila kung makaway. Oo. Malagay niya mga anak. Ayaw, makaway. Dito, kini, salamat kayo. Kunya katong isulti ni Brother Adam, what is ours is ours. Magtigom ta din para nga nato, ayaw ko na bisuwan. Wala. Abot sa something discipline, whatever, nga para na nato, ayaw ko na bisuwan. Litan ka itong tubingko, na natin natigom, nga para na nato. Ako pa na rin, gibos mo, no? Ano mag-yatake, sa mga tahana nga, ours man. Doon na si objection, put it in himself. But do not forget, when the law is silent, there is no violation. Kaya ito ito, doon ay ikaw ba na ito nga, mumimbro na sa online. Sa pamimbro sa Board of Stewards. Online. Di magkagino na yan, ay buong palaga mo tuto ka, buwan o tuto eh. It is silent nga, the person would like to join us in online. When the law is silent, dili sa akin gawa ko natin siya. Pero may malao na dili sa akin pas naman. That is it. I think sakto itong yamda na ko si Brother Adam. Hinugdog, what is ours, ours. Labi na yung mga tigong na ito na nili. Ngunit hindi okay na eh. Isang isa po kung ka na iskin na yung magsulti.
wala yung problema. Pero na yung mga utang nga samtang ato ra. Kaya natin simplying bisag din niya isulti. Doon ay mga tax bahay sa katiguman. Naipunta na, Joe? Close na. Ha? Close na. I-close na mo kayo. Close na, yes. Kaya ato ko na ito. Please, nandito dito na kami. Huwag mo lang yung rasa. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos na ito naman, salamat sa mong pagkaibaw. Panginoon sa mga Diyos, di pulungan sa Ginoo. Di ito malis Diyos, di sa ito maugyod ang sa pagtugon ng Diyos. Pero mao ang kahimtang originality sa natura sa tao, gihimo sa masa ng Diyos sa Diyos. Unya, sa katapusan ng adlaw, kita, makakita sa Diyos, may sama kita kaniya. Hindi absolutamente ngay sama kita kaniya, pero may sama ta, pinsa kita sa pagkadilit ng mga tayo, o himpit ng malipay. Salamat Ginoo, karong biuna, katigong kami, panalingin kami tanan, o panalingin sa mga among pura paroko, mga pare, na nagpalayaw niya po sa pagtagad ka na mo, dinintigong na ang kanimo na ng suman. Dahil ko ng Diyos, dahil ko ng mahal, ng magagahong, Yahweh, Anak, Jesus, Espiritu Santo, Parakito, o pangamuyo sa Santa Maria, bilin atong ginahan. Amen. Sa ngalan sa mga, o sana, o sa Espiritu Santo. Amen. Salamat, Brother Adam. Salamat sa mga